Welcome back to my channel! Hello mga Megs! Magmumukbang tayo. Samahan nyo ako at ito ang kakainin natin. Mukbang. Ayan, kalahati lang yan ang mukha ko makikita kasi yung camera natin ay alanganin. Kaya naka-food. Pray muna tayo mga Megs. Bless us, O Lord, for this thy gift which we are about to receive from thy bounties through Christ our Lord. Amen. Sana may mga pagkain ng lahat at sabayan nyo ako para sabay tayo mabusog. Unang subo para sa inyo mga Megs. Ayan, si Rino nagluto ito ng ating ulam. Ayan, oh, bangus. Kain tayo. Meron pala akong pritong talong, yan, na may egg, at saka yung salad na kamote, meron tayong rice, lemon water. Ayan. Kain tayo. Kaon sa mga Meg. Ayan, marami tayong pili. Kainin natin yung ito. Hello mga Megs. Pigain ko yung klase dito.
Grabing anghang! Shout out sa lahat na nanonood at sa lahat na silent viewers. At sa mga hindi pa nag-subscribe, please do subscribe. At mayroon din akong Facebook page. Shout out sa Team Matibay, Ma'am Christine Cecil Ogawa, at sa anak niya na may channel, Maria Chancla, Brenny Lagangan, Nancy Suson. Ayan, si Nancy Suson, may ano yan, may Facebook page. At Alma Paredes, Stella Batusin, Jason Laksamana. Shout out kay Jessie Pastrana, at Calderon, Abby Calderon, at sa lahat ng mga Calderon, shout out. Paki-follow na rin ng Facebook page ni Abby Calderon, mga Senior Maymay, Almindras, Ruda Cruz, Iding Insalay, at sa amiga ko nga diri sa Bacolod, si Angelis Gallego. Mega love shout out. At get Wilson kay Manang Sally, Mrs. Brown. Shout out. Thank you mga Megs.